Hayop? Pwede. May ngipin ba to? Pinipin, isa lang. Isa? Ngipin? Anong klaseng hayop yun? Isa lang yung ngipin eh. Kinakain to. Oo. Klaseng pagkain to, boy. 1,000 to ha, 1,000. 1,000 to ha. Oo, basta Mahulaan mawala, mo. no? Oo, sige. Start na tayo. Oo. 1,000 ha. Mamaya, suntukin kita eh. 1,000 yan. Ano to? Bagay? Hindi. Tao? Pwede. Hayop? Pwede. Pagkain? Pwede. Hayop? Kambing? Hindi. Baka? Hindi. Tumatakbo ba tong hayop na to? Hindi. Nangangagat? Pwede. Pwede, nangangagat. Klaseng hayop to. Aso? Hindi. Pusa? Hindi. Nangangagat tong hayop na to. May ngipin ba to? Pinipin, isa lang. Isa? Ngipin? Anong klaseng hayop yun? Isa lang yung ngipin eh. Ayusin mo. Binuang, may muha. Way, ngipon ko sa ayun pa, noy. Huwag ka mag-Bisaya. Vlog natin to. Totoo yan. Isang ngipin lang. Binuang yun. Bagong nagbuhanga ka. Hayop, isang ngipin. Nangangagat. Anong klaseng hayop to, boy? Ayusin mo naman yan. Kapag hindi to hayop. Tingnan mo. Kinakain dito. Kinakain. Kinakain to. Oo. Klaseng pagkain to, boy. Kinakain. Teka lang ha. Mabango ba to? Mabango? Mabango pag hinugasan. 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 Bakit kapag hindi hinugasan? Ano ba? Mabaho. Pagkain na mabaho. Anong klaseng pagkain to? Mabaho. Sardinas? Pwede. Pwede. Bagoong, gano'n? Oo, pwede. Yung amoy niya. Amoy lang. Yung amoy niya. Kinakain ba to kahit saan? Hindi. Sa bahay lang. Klase itong pagkain to. Pagkain, mabaho. Kapag may hugas, mabango. Ano isda? Isda. Klase pagkain to. Kung sa hayop, may ngipin isa, nangangaga. Teka lang malapit ko na itong malaman eh. Kung sa hayop, may ngipin isa, nangangagat. Kung dito naman sa pagkain, kinakain, lumabaho. Mabango lang, hinugasan. Sa tao, pwede ito sa tao, di ba? Pwede. Pwede sa tao? Pwede. Sinusuot ng tao to? Hindi. Hindi. Suot sa tao. Parte ng tao. Pwede. Parte ng tao. Babae, lalaki. Babae? Babae. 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 Tika lang. Babae. Mabaho. May ngipin isa. Kinakain lang sabay, putang ina. Bigyan ko yung buto. Sao?